Hello guys, good morning ulit sa inyo. Isa na naman panibagong video para sa atin lahat. So guys, reklamo ng customer. May naririnig siyang squealing noise, squealing noise. At every time na nagliliko siya, nagiging tumitigas daw yung steering wheel niya. So guys, dalawang problema lang yung nakikita ko diyan. If either sira yung pump, yung steering pump, or may leak. Nandun lang sa dalawa na yon guys. So guys, itetestingan muna natin to, kung i-confirm natin kung tama yung reklamo ng customer natin. So guys, start natin. Itetest drive natin siya guys, kung maririnig natin yung squeaking noise nya. So guys, naririnig ko yung squeaking noise. Ewan ko lang sa inyo kung naririnig nyo. So try muna nating liko left and right. Yan guys, narinig nyo ba yan? So confirm guys, may squeaking noise siya. So i-check na lang natin mamaya. So guys, i-update ko kayo mamaya kung ano ba yung sira nung sasakyan na to. If either, sabi ko nga guys, dalawang reason lang yung magiging problema niyan. If either yung steering pump or may leak So guys, nandun lang sa dalawa na yon. So guys, update ko kayo mamaya. So guys, nandito na tayo sa loob ng shop para i-check tong sasakyan na to, Honda Civic. So guys, buksan nyo muna yung hood, tapos i-check nyo muna yung steering fluid nyo. Baka nagbabawas. Pag nagbabawas, siguradong may leak yan guys. Most commonly yung power pressure hose nya, yun yung madalas na mag-leak. So guys, confirm ito, yan, kulang yung steering fluid nya. So guys, i-check natin yung sigurado yan may leak. Yan yung good news guys. So hindi sira yung steering pump nya. So kung sira yung steering pump nya, mas malaking gastos, mas malaking babayaran. So good news guys, may leak lang. So walang laman yung fluid guys. So itatas natin yan para makita natin yung leak kung saan nanggagaling. So guys, nandito na tayo sa baba ng sasakyan. So i-check natin yung leak. So guys, yan yung steering pump. So yun yung steering pump. So guys, may nakikita kong leak doon. Saglit lang guys, ipapasok natin yung camera para makita nyo na maigi. So yan guys, naglilik siya dyan. So suspect ko yung power steering pressure hose niya yung naglilik. So yan guys. So para ma-make sure natin guys, linisin muna natin yan, tapos i-turn natin yung steering wheel left and right, tapos balikan natin ulit kung naglilik siya dyan. So guys, sa paglinis nito, pwede kayong gumamit ng brake cleaner or something na pwede nyong paglinis, or tubig na may sabon, tapos balaman nyo ng tubig. Tapos hayaan nyo lang mag-dry.
Marinig niyo ba yung squealing noise guys? So mas maganda guys nakababa all the way down yung sasakyan para magkaroon ng pressure dun sa mga wheels. Confirm dun sa power steering nya, power steering pressure hose nya, dun siya naglilik. So guys, nakikita nyo ba? Sana nakikita nyo guys para magkaroon kayo ng idea. So guys, ko-compare muna natin sa may-ari kung gusto nyang palitan yung power steering hose nya. So guys, pag pinalitan nya yan, pag gusto nyang papalit nyan, ipapakita ko sa inyo yung proper procedure kung paano yan alisin. So madali lang yan guys, kayang-kaya nyo yung palitan. Kayang-kaya nyo yung palitan guys, nang kayo lang. So mamaya papakita ko sa inyo kung gusto nyang pagawa yan. So napakadali lang yan guys, don't you worry. So guys, update ko lang kayo dito sa sasakyan na to. So di na tayong gumawa, yung kasama ko na yung gumawa kasi may mga sasakyan tayo na ginawa. So sa pagtanggal ng power steering pressure hose, madali lang naman to guys. So tanggalin nyo lang yung dalawang 10mm bolt dyan sa power steering pump, which is yan, yung dalawa na yan, tsaka isang bracket na yan. Tapos tanggalin nyo rin yung sensor. Ito, yung sensor dito, hindi yung nakalimutan nyo pang ilagay. Yan yung sensor na yan, tanggalin nyo yung socket. Ito yung socket. Tapos isang fitting din dito pupunta dun sa rack and pinion. So yan lang guys, madali lang naman siyang tanggalin, kayang-kaya niya naman siyang tanggalin. So ibabalik ko lang to, nakalimutan niyang ilagay. Good. So yun lang guys, madali lang siyang palitan. So dalawang 10mm bolts lang dito, tsaka yung sa bracket 10mm bolts din yan. Tapos ito 21 yata ito. So pwede kayong gumamit ng open wrench dito para ma-open nyo, or flare na wrench. Tapos yung sensor. So yun lang guys, ganun lang siya kadali. Kasi hindi tayo yung gumawa, kaya hindi ko napakita sa inyo yung process. So guys, dinagyan niya na ng fluid, ng steering fluid. Ayan siya. So magbababa pa yan pag ipinandar nyo guys. Yan, bumaba siya guys, bumaba yung fluid nya. Pero pag bumaba yung fluid nya guys, dagdagan nyo lang ulit.
hanggang dun sa maximum. So guys, pag mga ganyan, tignan nyo muna yung owner manual nyo kasi may mga specific na steering fluid na linalagay dyan. Dito, katulad nito, para sa Honda at Acura lang to. So guys, yung maximum niya nandun. It is nandito. So okay na yan. So wala na rin siyang squealing noise. So guys, ayan nyo lang siyang ma-under kasi para ma-bleed na rin yung ma-bleed na yung ano niya, yung fluid niya. So pwede nyo rin siyang i-turn left or and right para ma-bleed ng maganda yung ano. So guys, ganun lang siya kadali. Tapos i-double check nyo na rin kung naglilik ba siya or hindi. Pasensya na kayo guys kasi hindi ako yung tumapos ng trabaho na yun kasi marami tayong ginagawa. Sobrang busy. So sana guys may natutuhan kayo sa video na to. Kung nagustuhan nyo to, paki-like na rin at paki-share na rin sa iba para matulungan natin yung iba. And please subscribe to my channel. Thank you guys. Bye.